Ayun, magandang umaga ulit. Tayo ilalarga na kaagad. Wala nang bihis-bihis, nakabihis na agad. Nagsawa kayo sa pagbibihis ko kahapon eh. So ngayon, nakabihis na kaagad at tayo ay aalis na. Babay tayo sa ating anak na sumisilip, sa ating bunso na si Steven Joe. Diba, ang sarap na may anak. Yun nga lang, maulan pa rin. Kaya tayo'y nakakaputi ulit. At humabol ng babay yung ating panganay, si DJ. So, ngayon, dalawa lang ulit. Tatlong schedule natin, pero dalawa lang yung pupuntahan nating bahay. So, dahil maulan pa rin at hindi pa rin maayos yung ating pakiramdam, bawi na lang tayo bukas. Pero ngayon, ayan, dito na tayo sa daan, Barangay Central. Alam nyo naman yan, Barangay Central na yan, pang nag-exit ng SCTEX. At doon pa rin sa dati nating dinaanan kahapon dito sa Barangay Parang tayo ulit. Pero ang ganda nung kanilang entrance eh. Tapos yan, gusto ko tong mahogany na daan nila. Lalo na sa tag-araw, malilim dyan sa lugar na yan. So marami nagpapahinga dyan sa panahon ng mainit. Ayan, approaching na tayo, papunta na tayo ng Barangay Tinang. So dyan, yan yung mga tabi ng piggery. Excuse me again. So nakabukas ng konti yung ating visor dahil para hindi mag-moist yung ating mag-fog yung ating salamin at yung visor lens natin. Kaya yan, ang ganda niyan sa personal, ang ganda ng mga halaman na yan. Kaya lang hindi makita yung ganda sa ang ganda sa video. Hindi maging makatarungan yung hitsura. Pero kaya video ko yan dahil gandang-ganda ako dyan. Kaya lang, siguro sa ibang pagkakataon, subukan ko mag-picture dyan sa lugar na yan. Ganda kasi yan eh. Habang tagtuyo sila. Baligtad sila eh. Tagtuyo kung kailan umuulan. Dyan, papunta na tayong Tinang. Ayun, meron tayong nakitang si Manong. Oh, kita nyo, meron na siyang ulam. Sana all. Dito na tayo sa Tinang. Alam na alam yan. Barangay ni Mayor ng bayan ng Kapas at ng ating kaibigan na si Sir James Villanueva. Ang ganda rin ng lugar na to, kaya gustong gusto kong dumadaan sa mga lugar na to dahil green, masyadong green sa mata, masarap sa mata. So yun, dito na tayo ulit kila SB Calvin Sarja. Excuse me again, sorry wala nang edit, diretso na tong ating itong ginagawa natin, hindi na wala nang cut. Bless tayo kay Lola ni Calvin Sarja yan, ni SB Calvin. Nagluluto pala si Lola dahil merong health mission na in-arrange ay sa mata yata yung sa mata yata. So ayun, diretso na natin yung trabaho. Unang-una, German Shepherd. Sinundan natin tong poodle ulit kahapon. Second session ngayon. First session ng German Shepherd. Second session itong poodle. So, dating gawi, artificial insemination tayo. Puro halos artificial insemination na talaga ngayon. Pero time to time, meron pa rin mga nagpapashoot ng natural. Yung mga hindi sobrang open sa artificial insemination. Pero ina-assess muna rin natin kung capable ba talaga silang mag-natural or hindi na. So, after collection, yan, stimulate pa rin natin yung lalaki. Kasi sa pagkakataon na yan, hindi ka agad lumabas yung buhay o yung kailangan sa similya. So, naghintay tayo ng 3 minutes bago lumabas, bago na-stimulate na maayos yung lalaki. So, hindi pagka-kolekta mo, yung lumalabas kaagad yung kailangan na similya na, hindi.
may mga pagkakataon na hihintayin mo talaga yon na lalabas. Then yun, nag-AI na tayo. In-insert na natin yung similya. And medyo malikot talaga yung female na yan. So pagkatapos ko dyan, diretso na ako ng San Manuel, Tarlac City. Alam niyo yan, yung daan na yan sa Lucinda. Shortcut yan, papuntang Maliwalo. Yan yung mga trip natin talagang daanan. Dati ang dami kong dinadaanan ganyan sa Tarlac. Hinahanap ko talaga yung mga daan na ganyan dahil siyempre naka-enduro tayo. Then, masarap kasi yan eh. Di ba dumadaan ka sa bukid? And most of the time naman talaga nasa ang mga daan na natin sementado, pero hinahanap-hanap natin. And yan ang dahilan kung bakit gustong-gusto kong dumadaan diyan. Kita niyo yan? O di ba? Ang sarap. So, yan yung mga reason bakit naghahanap natin yung mga ganyang mga daan. So, nandito na tayo sa Villa Bacolor pala. Villa Bacolor. Si Tatay Lito Gomez. Si Tatay Lito Gomez may mga anak o may anak na nasa Alberta o Toronto, Canada. Excuse me again. Na nag-American Bully din. Nagdo-dog show yung tatay. Si Kuya King Gomez. Yun. Pinakita niya sa akin yung Facebook account ng anak niya. Second session na to ng ng stud nila dito sa bully nila. And hiniram niya lang tong male na to doon sa kapitbahay nila. Very jolly si tatay. Gustong-gusto niya yung mga alaga niyang aso. Dati daw kasi siya nagmamanok. Pero nung matanggal yung mga manok niya, napag-isipan ng kanyang mga anak na bigyan siya ng aso. May iba pa siyang breed. Mayroon siyang 2 Labrador, may 2 Belgian, mayroon din siyang 2 mini pincher, and 2 American Bully na nakita ko doon kanina. So, kaagad insemination na tayo. Di na tayo ayan, vini-video niya. Alam niyo ba na si tatay, ang ganda-ganda ng cellphone niyan. Kung makita niyo yung ang ganda ng cellphone niya pero hindi niya halos alam gamitin pa ni tatay. Nakakatuwa nga siya. Papatulong pa siya, may tinawag pa siyang bata yan, may hawak ng female para lang ayusin yung pag-record niya doon sa video. Gusto niya kasing isend dito doon sa anak niya na nasa Toronto. So ayun, babalik ako ng Monday na kay tatay. Babay tayo dun sa mail. Mabait yung mail. So pag uwi ko, diretso tayo sa mga female. Collection tayo ng mga dugo para sa progesterone test ng mga ito. So kumuha tayo ng dugo dahil yan, pareho pala sila na kay King ba, may stud. So repeat client, pareho tong mga to. Repeat client natin itong mga to from Tarlac City rin. So yun, collection tayo ng dugo. Tapos merong kaibigan natin na si Joshua Acosta, pina-progesterone din niya yung Shih Tzu niya. Sabay-sabay na yan namin ginawa para minsanan sa pagtetest. And maulan pa rin kasi dito. Yun, yung blue hindi pa pwede, pero yung chocolate pwede na. So mag-i-start na kami niyan. Nagpe-prepare na kami. Pero yung Shih Tzu, second time ng progesterone niya, wala pa rin. So, diretso na kami sa pag-collection ng similya. Makikita nyo, naka-background si Budoy at saka si Pocholo. Maiingay sila sa pagkakataon na yan. Kaya, mas maganda talaga na naka-mute yung ating record kasi sobrang ingay. Medyo maraming scars kung makapapansin nyo si King Bass sa kamay. Loko-loko kasi yan, may pagkaloko-loko. Si Joshua nga medyo takot dyan eh. Then yan, insert tayo. Nanganak na pala itong female na to kay Pocholo. So this time, gusto naman ng may-ari na si Kuis Wences na ipastad naman sa tatay kay King ba naman. Then itong female nito, galing sa Troopers Bully to ng kaibigan natin si Sir Louie Baisa. Tayo rin ang nakabenta nito sa kaibigan natin na si Kuis Wences. So salamat sa tiwala Kuis Wences. Sa pang ilang mga pagkakataon na to, ulit-ulit ka na lang nagtitiwala sa atin. Maraming salamat. Doon sa mga puppies niya pala, dito sa female na to, wala siyang in-out dahil na-enjoy daw niya. So yun, maraming